magandang gabi guys. For today's video, mag-ihaw kami ng isdang tilapia. May laman ng kamatis, sibuyas, at saka paminta, mga ingredients. Ayan na guys. 4 lang to na piraso guys. Oh, dira guys. Bagong technique, bagong uso. Balot namin ng dahon saging. Yung pang Pinoy. Oh, Guys, Pinoy. Pinoy style. Tadang! Sana all. Yan. Pagkatapos, balutin namin guys. Balutin to namin ng dahon. Tulad nitong dalawa. Oh. Tingnan. Oh, di ba? Pagkatapos balot, di ba? Yan. Ayan ang tilapia namin. Style, no? Guys, ayan ang spaghetti namin. Gawa ng sauce para panghalo ng spaghetti. Shout out sa aming tagaluto. Ang assistant namin gwardiya, oh. May mga pusa. Yan ang apoy namin. Mag-ihaw kami ng isdang tilapia. Yan ang among assistant. Ming, anong ikasabi mo ngayong gabi na, Ming? Happy New Year! Happy New Year!